Mga kapuso, kaabang-abang ang mga tagpo sa pinakabagong primetime series ng GMA Network, ang Todo One I Love. At kaugnay niyan, makakausap natin sa pamamagitan ng linya ng telepono ang isa sa mga bida ng Todo One I Love. Walang iba kundi si Kylie Padilla. Magandang hapon, Kylie! Hi, TJ! Hello, Gelay! Hello po sa inyo. Hello. Alright. Kwentuhan mo naman kami ano ang kaibahan ng Todo One I Love sa mga nagawa mo ng napakaraming teleserye. Ang Todo One I Love po, naiiba dahil isa po siyang political rom-com serye. And first time ko pong gumawa ng ganun. At dito po, isa po akong tricycle driver. Balita namin, Kylie, may contribution kayo ni Ruru Madrid sa theme song ng Todo One I Love. Anong kwento nito? Yes po, si Ruru. Kumanta po nung love song naming dalawa. Nung love theme namin dito sa show. Tapos ako po, nag-rap po ako dito. Ngayon, rapper na po ako, di ba? Okay, so kumusta naman ang takbo ng ating Todo One I Love? Kumusta ang mga katrabaho mo sa seryeng ito? Ano po, napakasaya po kasi lahat sila mga komedyante na po talaga. So, ako po, first time ko gumawa ng comedy So, nung una may adjustment pa ako pero natututo na ako sa kanila at parang pamilya na po kami. Okay. Pagkakataon mo na, Kylie, Gelay, na imbitahan ang mga kapuso natin sa North Central Luzon na patuloy na panoorin at tangkilikin ang Todo One I Love. Yes po mga kapuso, please manood po kayo ng Todo One I Love. Lalo na ngayong gabi. Ngayong gabi may mangyayari pong nakakalungkot po talaga. Pero doon gaganahan si Jelay na ipaglaban yung mga taong walang boses. Alright. Thank you, Kylie! Maraming salamat po. Thank you, TJ. Thank you. Ang ating kapusong si Kylie Padilla.